What's up mga sir? Karon na atay gisuroy na private pool dinhi sa Iligan City. Located ni sa C3 Mirla Ubaldo Laya. So kung nangita mog lugar para sa venue sa inyong mga special occasions like birthdays, bunyag, kasal, reunion, ug unsa pa ng mga occasions din na, pwede kay mo dinhi sa Lens Residence. Na sila'y function hall para sa inyong mga programs ug swimming pool. Mao mag-enjoy gud mo labi na ang mga bata. Napod sila'y duha ka kwarto kung gusto ninyo magstay overnight o mag-relax. So kung naamoy mga events and business na gusto nyo i-promote o i-vlog nato, i-PM lang ko ninyo kay Soroyon Tamo. See you!